Alam niyo ba paano mag-TikTok ang mga gulay? I'm a cabbage. What? Classy. Para sa mga nasa bahay dyan, I hope you guys are staying safe and staying sane. Let's all be productive. Kaya natin to. I'm not sure kung natandaan ng iba sa inyo, pero may ginawa ako actually isang video before. It's called Assumptions About Me. Ang ginawa ko before, nag-gather ako ng mga assumptions on Instagram. Tapos, sinabi ko kung tama ba o mali yung mga assumptions sa akin. Diyos ko po, andyan na naman tayo sa mga assumption. Assume. Diyan tayo nadadali lagi. Diyan nagkakaroon ng mga misunderstanding. Well, again, katuwaan lang tong video na to. I think may mga tao din na new to my channel. And it would be very interesting to know kung ano yung naging first impression niya sa akin. Or yung mga naging assumption nyo. Until now, kung anong klase akong tao. Kung mabait pa talaga ako o ginagawa ko lang to for the vlog. Anyway, flex ko lang tong bago ko. Huawei Nova 7i. Napakaganda, oh. Nagagaya ko na si Benny Boy. Gusto ko talaga yung 3D 4-curve design niya. Ayan. Oh. And tingnan nyo naman guys, napakadaming camera. Oh. Usong-uso ata to, baka next time 200 na yung camera. For this, meron siyang 48MP 5AI cameras. So we have 1, we have 2, 3, 4, 5. Ayan. Inside the box, merong manual and charger. Para sa mga new Huawei users, actually there are 3 ways for you to download apps. First is yung app gallery. Ang daming mga top apps nandun. Second, through direct links. And third, through third party. Ibang third party. Like third party app, katulad ng APK Pure. Anyway, wala nang paligoy-ligoy pa. Fina-flex ko lang talaga tong phone ko. Basahin na natin yung mga assumptions. Number 1, this is from Mai Mapili. What's up, Mai? Overachiever. Hindi po ako overachiever. Promise. I would say ako isang tao na mahilig mag-achieve ng maraming bagay. Overachiever ba? Marami akong gustong gawin and nagagawa ko sila, pero hindi ako nagiging master of it. I would say jack of all trades more than overachiever. Kaway-kaway sa mga jack of all trades. Ginawang horoscope. Ang jokes kahit walay, benta pa din. Ang usapan, assumption lang, bakit may atake na to? Corny ba talaga yung mga jokes ko? What do you want from me? Iba talaga ako in person and iba ako sa harap ng camera. Kasi pag nasa camera, minsan ako-conscious ako like, ano kayang pwedeng i-joke? Ano kayang pwedeng i-joke? Kasalanan ni Louie to, nagiging corny ako eh. Pero bakit kasalanan ko? Parang kasalanan ko. Mukhang masungit. Hindi ko kayang magsungit. I think kasi kapag ka nagsungit ka, you're becoming rude to another person without any reason. And when you're rude, kakarmahin ka. There's no need for someone to become rude. Siguro nagkakaroon ako ng mga moody state. Like, for example, sobrang init sa room, yung pawis na pawis ka na, hindi ako nakakaisip. As in, ganon. Pero in person, hindi. Bakit sobrang defensive? Family-oriented. Yes. I believe that family should always be above all. Kasi yun yung pinaka-foundation. Well, not applicable for everyone, but yun yung nakapag-define kung paano ka pinalaki. And therefore, walang connect sa topic yung sinabi ko. But yes, I'm very family-oriented. And I would very much want to pass it on my future generation. Laban ng sinasabi ko, presidente. Prangka, oo. I'm a very straightforward person. Hindi ako sobrang articulate na tao. Like, hindi ko na pinapaligoy-ligoy pa. Pagka may ginawa ko masama, masama yung ginawa mo. But at the same time, conscious ako kung ano yung nafe-feel ng ibang tao na minsan, you're direct to them, but you also have to empathize, diba? I say it directly, but I also make sure not to offend too much. GGSS daw. Hindi ako GGSS. I feel like I just really worked hard para ma-achieve yung ganitong level of confidence. Like before kasi, ang dami kong pimples, I feel so bad kasi ang liit ko. No, not in that way. I mean, height-wise. Pero yun nga, once you learn to love yourself, you just become confident, diba? Parang you bank on yourself, you invest on yourself rather than investing on feelings kung ano ba yung iniisip ng ibang tao, ganyan. But of course, iba yung pagiging confident sa pagiging overconfident. Kasi when you're overconfident, nagiging mayabang ka. I feel like wala akong karapatan maging overconfident kasi alam ko naman yung limitation ko. Athlete? I used to be an athlete before. Nag-track and field ako. Mahilig akong tumakbo sa responsibilidad. Pero, hindi ko na-share before, pero yung training area before, puro buhangin. So, kakatakbo-takbo ko dun sa mga buhangin. Nagkaroon ako ng bronchitis. Humina yung resistensya ko. But I would very much love to have something active. Hindi ko ma-explain. Basta gusto ko maging active ulit. Titong-tito mag-advise. Alam nyo, pati ako nafe-feel ko na yan. Yung feeling mo, ang cool mo sumayaw. Pero pag tinignan mo sa camera, ala,
parang ganyan, magtatango. Lumalabas talaga siya eh. Wala na ako dun sa age na gusto ko lang naman magpakul sa TikTok pag di nangyayari. Bakit favorite mo ang watermelon? Hindi ko din alam, pero pagka kumakain ako ng watermelon, talagang super refreshing. I feel like I'm a new person. I'm just really happy. Hindi kasi siya sobrang tamis. Ano siya, liquidy. Malibog! Hindi. Growing up, malibog. Growing up, mahilig talaga ako sa mga green jokes. I feel like a lot of people, or almost everyone, may ganyan eh. Deep inside them. Pero not to a point na bastos na tao. So, I think maganda na in-assume mo yun at nabasa ko yan because may mga akala actually na very, bastos. But I'm just really naughty. Ganyan. Pero hindi bastos. Sa vlog lang masaya, pero in real life, walang social life. Grabe, you read my mind. May time na ganun eh, kapag napapressure ka. I think kahit anong profession naman, kahit sabihin nating entertainer ka or host ka, may time na talagang sa stage na bibigay mo lahat. But kapag pagod na pagod ka na, you would rather yung mga spare time mo, ipapahinga mo na lang. Which I think is 50-50. Sometimes you also have to invest time. Kahit medyo pagod ka na, maglagay ka pa rin ng effort to kamustahin yung friends mo, or communicate sa mga hindi mo nakakausap ng matagal na, or basically do something new other than your job. Like ito, ang dami kong mga dinownload na must-have dito for my lifestyle. Like Facebook, Instagram, Twitter, Messenger, and Snapchat. Again, yung iba galing sa app gallery, yung iba galing sa third party. Like itong Instagram, dinownload ko siya through APK Pure. Grabe, iba talaga nagagawa ng social media, no? Like, imagine mo nung unang panahon, di ba? Parang hindi mo kayang nakasteady lang, tapos ang saya-saya mo na, or like for how many hours nandyan ka lang. But with the power of social media, talagang minsan, tawan-tawa, yung mga ganun. Bossy. Uy, di ako bossy. Kay Jerry lang kasi tamad yun magugas ng plato, naiirita talaga ako. Gigigil ako sa kanya eh. Ayoko na mag-vlog. Siguro may time lang na you want to be authoritative, but with respect. Yun yung mga time na when you're handling a business, para you value the importance of relationship, but at the same time, you want to be as professional as possible. So, minsan nami-misconstrue siya as being bossy. But then again, subjective to. Baka naman sa tingin ng iba, both, hindi talaga. Genius sa math. 2 plus 2. 5. Akala ko konyo ka magsalita. Sobrang hindi. Sobrang jologs. I try my hardest to speak straight English, but sometimes it's so hard. I feel so struggle and, everything. Ayun, na-mention ko sa vlog ko before, natuto ako mag-English ng straight nung nag-memorize ako mag-rap at nung ginagaya ko yung mga dialogues nung pinapanood ko sa movies, sa mga series, ganyan. So, you just have to keep on training yourself. Husband material. Oo, number mo. I think hindi ako yung makakapagsabi nito, but I would always keep in mind na you have to be the person who your future partner would love to have. Kasi parang, paano mo makukuha yung desired person mo if you won't work hard on yourself? Naging seryoso bigla, no? Pa-fall. Alam nyo, ito, sobra na kayo, ah. Pagka medyo may naughty side ka, ma-associate siya as pa-fall, ganyan. Pero ako, I make sure na I always align with everyone. Ganyan lang talaga ako. So, wag mong i-misinterpret. Mostly, ang mga naka-interpret na naman na pa-fall ako are the viewers kasi hindi nila ako kilala personal. But if you ask everyone, like all my friends or lahat mga naka-collabs ko before, they would understand. So, I love you. Hindi talaga, promise. GGSS, kala mo naman sobrang para makapagpa-fall. High maintenance? No. Gawin mo lang lahat sa akin. Akong bala sa'yo. Ibig kong sabihin, kahit saan tayo pumunta, kahit saan kumain, saan tayo matulog, wala akong pake. Basta may kausap lang ako. Hindi ko kaya na mag-isa lang lagi. Well, before, medyo younger ako, kaya ko mag-isa lagi. Like, kaya ko mag-travel, mag-isa, ganun. Pero, nung nagka-relationship, tapos failed relationship, from time to time, you just kinda realize na I need people in my life. Bano, mag-Mobile Legends. Alam mo, tama ka dyan. Sobrang bano ko talaga mag-Mobile Legends. As in, ako yung type ng tao na kapag may nade-discover ako ng isang hero, yun lang yung ginagamit ko like for 2 months, ganyan, hanggang ma-memorize ko na siya. And then, mag-move on ako sa another character. Tapos makakalimutan ko yung paano gamitin yung isang character na ginamit ko before. So, medyo slow learner ako sa ganyan. Pero addict ako mag-Mobile Legends lately. I even downloaded Mobile Legends here. I also got it from the third party, APK Pure. Sobrang daming pwedeng i-download talaga. Alam mo yung minsan kapag gigil na gigil ka na, yung
Tsaka minsan, yung mga nasa Mobile Legends, sobrang init ng ulo. Sa sobrang galit nila, sobrang init ng ulo nila, natatawa na lang ako. Tinatawanan ko na lang sila ng ha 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 ha. Sabi ni Isabel Lasso, marupok. Yeah. Hindi ko na dinedenay. Marupok ako. Huwag niya i-tweet yan. I'm a person na sobrang people pleaser and sobrang trusting. Hindi ako yung pag may nakilala, super 100% doubt. Kilalanin mo na, kilalanin. What I see is what I get. And I'm very trusting. Smart enough to know kung sino yung hindi genuine, I guess. Pero minsan may mga lumulusot eh. Pero yun, I guess doon tayo rumurupok. Or kapag ka may mga expectations tayo na di natin nakukuha. Like ako, I'm always there for my friends. Pero kapag ka may isang friend na napansin ko na, ay, hindi niya pala kayang bigyan ako ng time. Pero nung kailangan niya ako, nandun ako para sa kanya. Doon ma-hurt ako, ganun. So, in that way, medyo marupok. I have a sweet tooth. Yes. Kaya ang ngipin ko sobrang terrible looking before. Mahilig talaga ako sa sweets. Like, nakakaubos ako ng isang buong Haribo na gummy bears, ganyan. Which is not healthy. Don't do it. Ngayon, minamanage ko na. Kalahati na lang. De joke. Iniwasan ko na yung mga sweets. Pero minsan di mo may iwasan eh. You just have to do it moderately. But I love sweet stuff. Except dessert. Hindi ako mahilig sa dessert. Unless gelatin-like food. Ganun. Para na-weirdo na ako sa content ko. I just talk about myself, ganyan-ganyan. You may not be comfortable in all social situations, but you are adaptable. That's very true. I'm the kind of person na, eto, nasa YouTube world na ako, vlogger daw. Minsan, ini-invite ako na, why don't you host for this event? And ako, syempre, sayang yun, racket din yun. Ito-throw ko talaga yung sarili ko into the fire, kahit di talaga ako marunong mag-host. Mag-host ako. Tapos pag nandun ako, nanginginig na yung tuhod ko, nangangatog na ako. Tinatry ko yung best ko na mag-adapt. Or like, prior to that, nag-observe na ako ng ibang host kung paano nilang ginagawa. Madalas ko tinatorture yung sarili ko, but it's good. Kasi you won't grow if hindi ka naging uncomfortable. Yung pagiging comfortable natin can only give us this. Ayan lang. Plateau. Hindi siya growth eh. Kasi in order for you to grow, kailangan grind, be uncomfortable, kailangan mo ng hardships, di ba? Kahit slowly. Well, I'm gonna encourage everyone din to do that. Minsan masaya siya. Yung one of the trainings sa amin before, nung napasok ako sa corporate world, is always be proactive. So kapag hindi ka sure sa sagot mo dun sa isang question, be bold enough to say it out loud. Kasi kahit mali ka, i-correct ka. So walang tapon, gets mo? Who wants to volunteer? Ako, volunteer. Hindi mo pa alam yung anong gagawin, hindi nagvo-volunteer ka na agad. Ganyan. So, yung mga ganyang trait, yun yung gusto kong i-encourage na i-develop ng mga tao. Mahilig magwaldas ng pera. Yeah. Lazada, Shopee, Galingo. May times. Alam mo yung may mga ganun na feeling mo, deserve ko to. Which is every time na sinasabi ko sa sarili ko. Pero I would say na sobrang lala ko mag-save ng money. Mayroon akong nagustuhan ng isang bagay. Talagang mag-save up ako, tapos biglang, boom, nagastos ko dun lahat. Yung mga dinownload ko nga sa phone ko, hindi lang yung mga online shopping apps. Like Lazada, ganyan. Meron din ako mga financing. GCash, BDO, Netflix, and Gmail. You can access it by syncing it on the Huawei Mail app. So, it's really easy to use lang. Ako yung type na tao na tinatrack ko lahat ng finances ko, ganyan. So, hindi na ako nagugulat kapag wala na akong pera. Kasi ayoko nung ganung feeling na, asan napunta yung pera ko? Saan ko ginastos? I make sure na lagi ko naaalala. Pero yun nga, kailangan ko pa rin i-moderate yung pagbibili. Lalo na sa credit card. Mamaya, Lazada tayo ng Lazada. Tapos, yung pera natin, wala na. Matulungin. I would say, matulungin, yes. As long as it doesn't harm us in any way, you can always extend a lending hand, diba? Ang sarap kaya sa feeling kapag tumutulong ka. Kahit nga minsan, pinapraise mo lang yung tao kahit di mo actually natulungan, di ba? Masarap din yung feeling mo kasi nasabi mo dun sa person. Kasi it takes courage also to commend someone or to tell someone how you appreciate that person. Diba? Nakabuntis pero hindi pinanagutan. Grabe naman to. Wag na wag niyong gagawin yun. Naiinis ako sa ganyan, yung mga magiging reckless tas hindi pinapanagutan. Nasa edad ko na siguro yun, pero hindi. Loyal and faithful. Yes. Ang haba nung baka magtaka kayo. Hindi, yes. Loyal and faithful, yes. I feel like ang dami ko ng experience or ang dami ng years yung nawaldas ko sa ibang bagay na hindi nag-workout. And at this point, hindi na ako yung type na gusto ko ng bagong relationship sa bagong tao or gusto ko mag-explore. At this point, mas binavalue ko yung security because security can get you a long way or a lifetime. Yun ang priority ko and I just feel like lahat tayo, we have so much love to give. If hindi ka na happy, sabihin mo dun sa tao. Be fair to that person or be fair to yourself, diba? Ba't pa kayo gagawa ng isang kasalanan kung pwede nyo namang gawin sa pagiging honest, diba?
I thought that you're a snubber, but I see your vlogs and I kinda see that you're kind. Hindi ako snub in person. Kahit hindi pa ako nag-YouTube before, hindi ko talaga magawang maging suplado kasi nga wala akong karapatan. When you're a people pleaser, you just entertain people, diba? Like ako ngayon, as a YouTuber, I value all the interactions I get. At some point, parang nabubuhay ako through validation, which is not healthy, but like as someone who had super low self-esteem, ito yung nakakapag-drive sa akin to give back more. In fairness, ang daming nakakabasa sa akin May mga nag-a-assume dito na you are scared but you're confident. In fairness malaki ano? Sige, sabihin mo. Ano tayo mo sabihin? Ako kung magsasabi? Kayo yung green-minded Ako lang talaga yung nadadamay sa inyo. We don't tolerate bad doings from friends. Yes. Kahit friend kita, I make sure na malaman mo kapag may ginawa kang masama. Or if I fail to do so, kapag hindi ko nasabi sa'yo na mali yung ginawa mo, the next time na mag-usap tayo, mapapansin mo na medyo irritable ako sa'yo. And then eventually, magtatanong ka, are we okay? Ganyan. Then masasabi ko na, this is what you did wrong. I feel like you're wrong. I feel like you shouldn't have done that. Ganyan. Kahit sino ka pa, we're all equal. So if you feel like superstar ka and you have the right to oppress someone because you're there, ilulugaran natin yan. Wild sa kama. Nagiging zombie, nagiging Walking Dead. Malakas sa inuman. Ngayon kasi hindi na ako masyadong umiinom. Ma, are you proud? Technique lang talaga dyan. Tubig lang ng tubig. Hindi ko kayo na-encourage uminom Sinasabi ko lang yung technique. Palamura sa personal. Oo nga, sobrang lakas ko nga magmura. Ayoko na nga magmura Kasi pag may mga friends tayo na sobrang passionate mag-explain, yung grabe yung nadadamay ka ganun. Pero bakit kasalanan ko? Parang kasalanan ko. Sige, iwasan na natin yan, guys. You speak Tagalog better than you speak Mandarin. Yes, marunong ako mag-converse ng Chinese, pero if you are pure Chinese and then you hear my Chinese, medyo mababarukan ka sa Chinese ko. But in reality, I'm a Filipino citizen, Pinoy ako, Chinese by blood, pero Filipino by heart. Yun na talaga, like my personality, how I talk, everything. It's very Pinoy. Mayaman. Ang daming nag-a-assume na mayaman ako pero hindi talaga. Kayo nagkakamali. I think nakwento ko to before pero lumaki talaga kami sa hirap. Kaya nandun yung mentality ko na ayoko nang bumalik dun sa time na sobrang nagsastruggle kami. So I make sure na I work hard and then gusto ko din i-project sa sarili ko na I'm secure. Kasi once na, alam mo yun, you are who you think you are. So the more na iniisip ko na I'm gonna be successful, I'm gonna do good in life, the more na ma-attain mo siya. Promise. Hindi to joke time lang As in, kapag yung mindset natin, it's so powerful to a point na the impossible would be possible as long as you believe in it. Huwag mo lang isipin, kapag ka talagang you mean it, you believe it, you will achieve it. Dream, believe, survive. Metrosexual. Guys, it's 2020, so everyone's so conscious about how they look. I think yung pagiging metrosexual can also be associated with self-love. Naka-black brief ka. Wala akong brief. Naka-boxers. Inis na sa kapatid mo. By the way, nag-vlog na pala siya and pina-check niya sa akin. Not bad! Check niyo yung vlog niya. I'm gonna put the link below sa description box. Medyo nakaka-proud. Malaki ulo. Yumabang, ganyan. Just get to know me in person, I guess. Kasi hindi ko naman siya masasabi. Or just get to know the people I'm close with para sila na mag-verify. Indecent proposals? Oh, you mean, do I accept indecent proposals? No. Paano ba sabihin to na hindi mami-misinterpret? Ang pera, kinikita yan through hard work. If you feel like accepting indecent proposals is an easy way, I won't blame you. But gusto ko lang i-encourage na maraming tao nakaka-appreciate sa'yo. So the least you can do is to love yourself, to have enough respect for yourself. Niloloko nga ako minsan kung naka-accept na ako ng indecent proposal. Ang sinasabi ko na lang, sila na lang bayaran ko para hindi na nila ako offeran ng indecent proposals. Oh, 50! Tigilan mo na ako. May aura na forgiving. I'm a very forgiving person. I guess kapag tapos na yung away, it's easy to forgive. Kasi di ba may kasabihan na forgive but do not forget. Pero ako, mas at peace kapag you forgive and forget. AKA, talagang short-term memory lang ako. Sometimes, pag nag-away kami ng partner ko, hindi ko maalala kung ba't kami nag-away. If you always want peace of mind, you make sure na yung person na may kasalanan sa'yo, you teach that person a lesson. But at the same time, para hindi sobrang bigat ng pakiramdam mo, you be cautious, but you also learn na people can change. Gusto magpa-pierce ng ears, pero natatakot sa parent. College pa lang, nagpabutas na ako dito. Pag uwi ko ng bahay, alam mo yung mga typical conservative parents na pagka nagpahigaw ka or nagpatato ka, kala mo nakapatay ka ng tao. Pero ngayon, I guess, medyo lenient na sila kasi at the end of the day, they just want to protect you. And kahit na body mo yan, maybe you're still young, maybe you don't know how to make sound decisions yet. Pero like ako,
ako, I think I'm in the right age na to decide for myself if I'm gonna pierce my ears, dye my hair, or get a tattoo. Ito nga, nagka-tattoo na ako dito. Although talagang nagtaas ng kilay yung nanay ko, pero na-accept naman niya to. So, I guess you're mature enough. Support kita sa decision mo. Basta, wag mong pagsisihan. Naniniwala sa feng shui. Well, to be honest, yes, naniniwala ako sa feng shui. I think it's an ancient tradition passed down through this generation. I believe in in energy. May mga energy around us that we cannot see but can affect our life. Like, tama ba maglagay ng plant sa tabi ng kama, yung ganun. Basta ganun. Naniniwala ako. That's it, guys. Thank you sa mga nag-send ng questions sa akin. Super na-appreciate ko na very honest kayo and hindi takot na magbigay ng assumptions about me. Sa mga nag-assume naman ng masama sa akin, nakikita ko yung username nyo. Patay kayo sa akin mamaya. Oh, no! Kapag nagustuhan nyo rin pala tong Huawei Nova 7i, meron akong good news sa inyo. It is now available for only 13,990 pesos. And marami talaga tayong apps na pwedeng i-download through the app gallery or through the third-party app that would help us stay connected to our friends, our families, especially now during this crisis. We have to make sure to always check up on our beloved loved ones. Beloved loved ones. Pagod ako dun Sana na-bring back ko yung fire ko na mag-vlog ng madami na sit-down vlogs. Let me know if may gusto kayong i-sit-down vlog ko. I'll try my best to do it. I'll see you guys again on my next video. Take care.